Bibi. What? Ang aming bibi. Ikaw muna. Sige, mag-hi muna kayo dyan. O, pati ikaw, mag-hi ka rin. Hello. Gusto mo rin? Sige. Guys, dito lang kami. Bukas ha? Bukas tayo doon sa plaza. How about now? Sige, ngayon manalangin muna tayo. Thank you. Ayan, welcome back mga guys. This is your Break It Down here. For today's video, papunta po tayo ngayon sa Barangay Vigo, Lawang, Northern Samar para po sa kasal ng aking kapatid. Ayan, ang bunso naming kapatid, mega love shoutout kay GR at sa kanyang asawa. At ayan yung nanay kong nagpariband. At syempre mga guys, ang mga kasamaan ko dito sa pagpunta, ayan si mama, tapos yung bibig ko, tapos ayan yung sasakyan namin na motor for today's video. Guys, pasensya na nga pala kung may naririnig kayong namimiyait sa aking vlog for today's video dahil habang nagvo-voice over ako, yung aking bibi ay nandito sa likod ko nangangabayo. Opo. Bibi, pumiyait ka na kasi sinabi ko dito na namimiyait tayo. At ayan, nandito na po tayo ngayon sa Barangay Kalumutan Pier, ayan, Lawang, Northern Samar. At syempre mga guys, ayan, mega love shoutout sa mga kasamaan ko kay May Lulit. Ayan, siya po yan, galing pa po yan sa Australia, Manila. Yes. At syempre, ayan na, ito po yung bride to be. At yung kapatid ko si Inko Erwin. At mga tauhan namin sa mansyon. Mga tauhan. At ayan mga guys, ito po yung sasakyan dito. So ngayon for today's video, sasakay na po kami mga guys. Kaya naman samahan ninyo kami sa aming paglalakbay patungo sa tagumpay ng buhay. Ayan. At sasakay na kami dito sa motor. Ito dito yung aming sasakyang pandagat. Sasagka na si mama at saka si Ibi. Sila ang nauna for today's video dahil nandito pa ako sa Hurihan nagbi-video. At ayan si Pai Bio, mega love shoutout. At syempre si Pai Joaquin ang nagmamanulong for today's video. So ayan mga guys, kanya nang didusuin. At ayan, sisiritin namin ang aming sasakyan. So ito po dito, nakaplastar na po kami. At actually napakalaki po ng motor at maluwang na maluwang pa po dito. Ayan yung nanay kong nagpariband, nangangarahibot lang po siya for today's video. Ayan, at pa-relax lang po kami dito habang mag-uumpisa pa lang yung aming pagbabiyahe. At ayun na nga yung mga naghay-hay ako dyan sa aking mga kasamahan na patuloy na nananalangin po sila na hindi po sila magsilasingan doon sa aming pupuntahan. Bibi talaga, yung aking bibi talaga ay pumiyait na po siya for today's video. Ayan, hindi na po ako nag-edit out kasi mahirap po dito yung yung chance na makapag voice over, kaya hayaan nyo na po yung aking baby na namimiyait po sila for today's video. At ayan, baby, wag kang umangkas dyan sa likod ko. At ayan, ang baby ko talaga ay nandito na at biyahe na po kami papunta sa Barangay Vigo. Mega love shoutout po sa lahat ng mataga Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. At syempre mga guys, ayan po yung bundok po yan na nakikita ninyo. Yan po yung Barangay Buring. At syempre ito naman po dito yung Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. At ayan mga guys, baby, wag agad dyan magniring. Nandito pa ako sa nag-voice over pa ako for today's video. Ito po dito yung Barangay Kalumutan. At syempre mga guys, biyahe na po kami ngayon. Ayan, pasensya na po kayo, nangabag-kabag na ako dito sa aking bibi. Bibi, doon kagad wag ka dito magniring sa aking vlog. Ayan, at biyahe na po kami. Hayaan nyo na po yung aking bibi dito na nagsinamok sa akin for today's video. Kasama dito ang isa ko pang pamangkin na malikot din, si Bibi Kai. At ayan mga guys, biyahe na kami, malapit na kami. At ilang sandali na lang mga guys ay duduong na kami. Bibi, yung ulo ko ang daganan, ano ba yan? Hindi na talaga ako nakapag voice over kasi nangaram-karam lang yung mga bibi ko dito sa likod ko. Pero ipagpapatuloy ko po itong aking pagbi-video dahil gusto ko pong ipakita sa inyo kung gaano po kaganda yung pagbiyahe po namin papunta sa Barangay Vigo. Nako, may umutot pa. Mama, bakit ka umutot dyan for today's video? Yung tunog hindi yan pambata, pang-anggal na yan na tunog ng pag-utot.
At ayan mga guys, nandito na kami at paduong na po kami for today's video. Maghanap lang po kami ng aming maduduungan. At ayan mga guys, thank you so much nga pala sa Panginoon sa magandang biyahe at magandang panahon. At syempre sa aking mga kasamaan dito. Ayan bibi, huwag ka dyan mag-iniras. Mama, yung bibi natin, yung mga beads ng galing nanay ko nagpariband. Kanya-kanyang pananang galing mama. Yung nabuwasan ng pearls. At ayan mga guys, nagsamok-samok na talaga ang bibi ko dito. Kung nakikita nyo lamang po for today's video, kung gaano po siya kalikot-likot dito, nangarahibot lang po siya. Opo. At ayan, may live shoutout po sa lahat po ng mga taga-barangay Vigo, Lawang Northern Samar. Thank you so much po sa... Ayan ko bibi, huwag kang sumakay dyan sa bubot ko. Ano ba yan? Hindi na tayo napaplaster sa aking pag voice over for today's video. At ayan mga guys, nandito na po kami. Thank you so much po sa aking mga followers, sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyo, isang Maestro Waray. Yes, marami pa po tayong mga vlog na gagawin dito. At abangan po ninyo yung aking mga upload tungkol sa update sa kasal sa akin ng aking kapatid. At ayan mga guys, natatanaw na po natin dito yung ating duduungan na pantalan. Ayan mga guys, dito tayo duduong para po walang balud. Mega love shoutout nga pala sa may-ari ng motor. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. At syempre sa lahat po ng mga kasama namin dito for today's video. At ayan, tumukong na ang aking kapatid. Ay hindi, tumukang. Basta, nagmanulong pala mga guys for today's video. At syempre, pagkatapos pong dumuong, kami na po ay hahawas. First honor po si Paywakin. Second honor si Bayaw. Syempre, ayan, mega love shoutout. At syempre, kasunod na ang mga Arog Bagdol. Opo. At ayan mga guys, akyat na kami dito. Ito yung nanay kong nagpariband. At syempre, yung mga kasama dito, aakyat na rin. Dere makuhan, ibidin siya mga... Yes, of course. Ikaw muna. Sige, mag-hi muna kayo dyan. O, pati ikaw, mag-hi ka rin. Hello. Maestro Waray. Sige, Guys, dito lang kami. Dito lang bukas ha. kami. Bukas tayo dun sa plaza. How about now? Sige, ngayon manalangin muna tayo. At ayun mga guys, yung malaking bahay na po yan po yung bahay ng bride. At dito po tayo pupunta. Ayan, pumasok na yung mga kasamahan ko sa pananampalataya. Ayan, mega live shoutout po sa pamilya po Putot Asibuchi dito po sa Barangay Vigo. At syempre lahat po ng mga taga Barangay Vigo, Lawang Northern Samar. Ayan, napakalaki po ng bahay ng pamilya po ng bride. Mega live shoutout po kay Mano Judy. Ayan, at syempre sa ating bride to be. Ayan, kay Bibiana. Sa buong pamilya po Putot Asibuchi dito sa Barangay Vigo. Mega live shoutout po sa inyong lahat. Napakalaki po ng bahay guys. At ayan, namumuhay-puhay na po kami dito for today's video. Yung nanay kong nagpariband. At ayan yung kapatid ko, yung dada ko. At ngayon ay sumagka na kami. Tayo ngayon sa second floor ng mansion. Ang sabi ko second floor, sa third floor nga pala mga guys. Nako, rin din ito may mga rayuma na katulad ko. Ayan yung dada ko ay kumuyutot na po siya for today's video. Mega live shoutout may Lulit at sa yung mga pamilya dyan sa Maynila. Tingnan ninyo ang inyong mama kumukuyutot na dito. Hoy! Sa langit pala tayo. Maupay. Sa langit pala. Ayan mga guys, pagkatapos namin mamuhay-puhay, nandito na po kami ngayon sa kusina for today's video. At kami po ay nanginginain. At ayan yung mama ko, ayan o si Aileen, ay makadalawang bisis na po siyang bumahog for today's video. At yung baby ko dito sa aking likod ay tumangis na po siya. Ayan mga guys, yung mama ko, seryoso po siya sa kanyang pagkain. Ano kayang kanyang ipinaglalaban, pang 5 bahog na po niya yan mga guys. Ayan guys, nandito na kami ngayon sa Vigo. At ayan, nandito kami sa kwarto. Ang ganda ng aming dito, kamutangan. Magpapahinga sana kami kaya pumasok kami dito sa kwarto. Kaso nga lang, itong bibi namin, ayan o. Paano ka makapagpapahinga niya na ang lakas, ang taas ng energy. Ayan o, nagbuhat pa siya for today's video.
mga guys. Oh, konsumisyado ang mama. Sige, baby. Huwag mo yan bantarin dyan. Nandyan ang mga, kurikuran. Opo, ang kanang sa tabako. Di ba? Ang gandang panoorin na ang mga bibi ay naglalambingan. Huwag mo namang bugbugin si Kai. Bibi, halika na dito. Halika na dito, baby. Matulog na ikaw. At ayan mga guys, ito nga pala yung susuotin ng mother kong rebanded. Ayan mga guys, thank you so much po. So abangan po ninyo yung mga karugtong na vlog natin dito po sa ating pupunta dito sa Barangay Vigo, Lawang, Northern Samar para sa kasal ng ating kapatid. So marami pa tayong mga videos na i-upload. Update ko po kayo. Thank you so much. Ito po ninyo nag-iisang Maestro Waray. Bye. Yes, you break it down yo. Bye. Bibi. Mag-ii ka gano'n, no? Sige, mama, ano ba yan? Naglaparag tuloy yung supon. Oh, ayun. Bibi, dito ka sa camera. Halika dito. Mag-ii ka. Bilis ka. Ay, dito. Bibi, Bibi. Ang aming bibi.